it's me Donna and welcome back to my channel. If you're new, welcome to my channel. So in today's video, I'll be filming this one. So mag-unbox ako ng GoPro, guys. Nabili ko siya last March 8, I think. Last week ko siya nabili sa Central Festival nung nagpunta ako sa city, and oh my god, I'm so excited. So ang tagal-tagal ko na, guys, gustong bumili ng GoPro, and finally, eto na. Sa big camera ko siya binili. Ayan. And eto na siya. So this is GoPro Hero 6 Black. Dito ako sa labas ngayon, guys. Dito ako sa labas. And yung fish pan, and then mga rooms. Dito kami nakatira, yung mga teachers dito, mga staff. Diyan nakatira. And yeah. So, eto na siya. Nabili ko siya, guys, ng 14,500. And may kasama na siyang meron siya kasamang, ayan, 32 gig na SD card with an adapter. So, this is Toshiba and 32 gig. Ayan. So, free siya, guys. And excited ako. Buksan na natin. Bibilisan ko kasi magagabi na. Oh my god, I'm so excited. Hindi ko alam kung paano siya. Ayan. Meron siyang ganito. So, unlock lang natin siya. Ah! Oh my god. And tama ba itong ginagawa ko? Ipupush ba siya? I don't know. Hala, hindi ko alam buksan. Paano ba to? Manul. Ayun. Open. Open the sesame. Ito na siya, guys. Okay. Lagay muna natin dito. So, ito siya, guys. Ayan siya. And meron siyang box dito. Pinanood ko kung paano siya tanggalin. So, tatanggalin daw muna itong screw. Ganyan. And then, ayan, tatanggalin siya. Tapos, babalik. May dumang motor. Paghapon na binubuksan nila ng manual yung mga ilaw. Ayan, tapos tanggalin. Tama ba itong ginagawa ko? Oh my god. Ayun. So, ganito itsura niya, guys. So, ayun itsura niya. Ang liit niya lang. Same lang siya ng Hero 5. Same lang din siya ng size. And, ayun. So, meron siyang sticker dito. Tatanggalin ko siya mamaya. Open natin yung box. So, ayun yung itsura ng loob. So, meron din siya ditong instruction kung paano. Ay naman pala, meron pa siyang instruction dito kung paano siya ilagay sa mount niya. And, meron siyang GoPro Care. Nakalagay, you break it, we'll replace it. I don't know, maybe this is a warranty. May manual siya dito. May manual na kasama. Ayan. And ito yung nasa loob. Meron siyang, hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi mahangin masyado. Sana naririnig nyo ako. So, meron siyang kasamang battery. Isang battery. And dalawang mount.
Meron siyang mount na kasama. Ayan. So, meron siyang flat na mount, and meron siyang curve para sa flat surface and curve na surface. So, meron siyang dalawang mount na kasama, and then meron siyang USB cable. Yun lang. So, pag nag-charge ka guys, pag isi-charge mo siya, ito gagamitin mo, and then this one. So, napanood ko din. Iangat. Ayun. Angat. Tapos, ganyan. Hindi. Tanggalin. Medyo i-push ng unti. So, ayan siya guys. Ito yung case niya. And, ganito siya. Bumili na ako guys ng accessories niya actually, ng protector. Bumili ako ng monopod, protector, case, plastic case, and also bag para sa GoPro kasi syempre para extra care na din. So, ayan siya. Patanggalin ko siya mamaya. Lagyan natin yung battery guys. I will put the battery inside. So, ito yung lagayan ng battery. Tama ba? Ano? Hindi pala. Ano pala siya? Saksakan pala and connect. Anong tawag nun? Pag nagpa-plug ka. Wrong. Saan? Ito. Ayun. So, lagyan natin dito yung battery. Oh my God. Power. Ayan. Oh my gosh. Lobat siya. So, mamaya ako na ayusin. Hindi ko siya makita mabuti kasi meron pa yung sticker. So, I will get back to this later. Ayan guys, medyo madilim na dito sa labas. Kailangan ko na pumasok sa loob. So, ito na siya guys. Na-unbox ko ng aking GoPro. Balik muna natin siya. Hindi ko alam kung paano. Let's see again. Diba kailangan ko na mag-practice kasi para ano. Excited akong gamitin siya guys. Next week pupunta ako ng beach, so for sure. Kaya ako nga siya binili kasi para matry. And I will try this sa beach next week. Makikita niyo yung sample. Ayan. So, dyan na muna yan. Ipapakita ko din. Bumili na din ako guys nito. By the way, so, Hero Black, meron siyang, so may kasama siyang casing. Pero, itong casing na to is parang pang-protect lang. And then, GoPro kasama yung camera, charger, ba't wala akong ganun? Wala ako nito. Ito pala yun. Yung para sa sa mount niya. And then, 1, 2, 3, tapos itong charger. Hindi siya charger. Connector, USB connector niya. Tapos, this guys is 12 megapixel, 4K 60, and 10 meters. Hanggang 10 meters mo siya magagamit kapag kapag ganito lang siya. As in, pag ganito mo lang siya ginamit, pwede siyang gamitin up to 10 meters na lalim. Pero kapag meron siyang case, magagamit mo siya up to,
Basta mas nakalimutan ko, nilalagay ko na lang sa screen. Kasi nag-order din ako ng plastic case niya guys para kapag ginamit siya pag nag-diving or I know hindi naman ako magda-diving kasi takot ako sa tubig. But, ayun, bumili na din ako just in case. Magamit ko siya sa future. Tapos, I have here protector. So, nag-order ako sa Lazada ng protector. Screen protector niya. Lalagay ko sa LCD and sa ito ko na lang buksan. Sa LCD and sa ano sa camera. Ayan. So, ganito itsura. Mamaya ko na lang din siya ilalagay. Bumili ako nito guys para hindi siya magasgasan agad-agad. And, syempre pag bago, kailangang alagaan. Diba, ganun naman tayo. And also, I bought this. Pumili din ako nito. So, this is, magkano ba to? This one, I bought this 199 baht sa Lazada. And this one, I bought for 300, nakikita nyo ba yung price? 357 baht sa Lazada din. And this is a, hindi ako nagdala ng gunting dito sa labas. Nasa loob ng room yung gunting ko. Can I open this? Oh my gosh. Sirain ko lang itong box. Ayan siya guys, yung itsura. Sira na yung box. Sayang. Wala kasi akong dalang gunting dito sa labas. Sige, hayaan mo na, marami pa naman akong box sa loob. Gagamit pa naman yan. Ayan. So, ito yung binili ko. This is a monopod. Na meron siya kasamang anong tawag dito? Teka, tingnan natin. Nandito siya sa loob eh. Gabi na. As in gabi na guys. Madilim na dito sa labas. Tahimik ngayon kasi nag-uwian yung mga teachers kasi bukas holiday. Thursday ngayon. Mga estudyante ko absent kanina. 3 na nga lang sila. Absent pa. Nag-summer pa. Summer class kasi ngayon. First day sana namin magkikita-kita ngayon pero ma-absent sila. Diba? Masaya si teacher. Ayan. So, ito malalaman natin. Alam, wala namang makalagay. Open ko pa. Basta ito, ano tawag dito? Lagay ko na lang ulit sa screen. So, para kapag if ever na, mag-float siya. And meron din siya kasamang, oops, parang screw. And, holder. Ayan, para mag-float siya kapag ginamit mo siya sa tubig. Gabi na siya talaga, guys. Lumiliwanag ang buhay. Ano kanta yun? And then, ito. Ayan. This is a monopod. Open natin. Oops. May nahulog. So, meron din siyang screw na kasama, guys. And then, yan siya. Ayan. Tapos, so mahaba siya. Ayan, magagamit mo siya kapag nag-beach. O, diba? Mahaba-haba. May aso. Ayan siya, guys. So, ayun lang. And, super excited akong gamitin tong GoPro ho. For the first time, I'll be going sa beach next
week. And I'm so excited talaga. As in, sobrang excited. Okay, mamaya na to. I can't fix it here. So, ayun lang guys. Ginabi na tayo. And inabot na ako ng gabi dito sa labas. But thank you so much for watching. And I'm so happy for my GoPro. I will be using this kapag nagpunta ako sa beach next week. So, abangan niyo yung vlog ko for sure. Ito yung gagamitin ko pag nag-beach kami. And I'm so ready guys. Summer. Are you ready? Ready na ba kayo? Ilang days na lang. And thank you so much guys for watching. And I hope to see you on my next video. Bye! Good night everyone. I love you.